So yun, after FF, diretso kami sa Kubli. Ayan, diretso kami sa Kubli. Ayan. At ito mga abnormal. Ayan. Dapat dali sa mental hospital. So yun, update na mamaya pagdating namin sa Kubli para mag-swimming. Okay, good? Bounce! Mga pangalan namin para alam nung resort na to, ilang kami, sa kung sino-sino. Then ito yung palaisdaan at pwede ka rin mamangka. Ayan. Ayan sila, may mga nangingisda. And then dun pa sa loob daw yung pool. Sabi may wifi kasi rito dead spot na, wala nang ang signal. Ayan, yung ano to, adventure to. Woo! Nga lang, hirap yata mag-agis dito dahil daming puno. No? So paano? Update na lang maya-maya pagdating dun mismo sa area. Hindi kalaban niyo rin kami. So ayan, dito na kami dito sa papuntang resort, no? Kubli. Ayan. Ito, dito kami dadaan. Full but running water. Full but running water daw. Ayan. So ito, dadaan. Punta na tayo ron. Tara na! So nasa Acacia Island na tayo. Ayan, nauna na sila. Ito, daanan natin. Tagutong lugar na to mga ka-flavoreds. Kaya hindi mo yung akalain may ganito. Ayan. So ito yung pool na sinasabi nila. Wow. Ayan. Ito yung pool. Okay, good. Di halata talaga may resort dito, no? Galing. Anong resort ng tawag rito? Kubli Farm Arts and Nature Camp. So actually magkano ng ano rito pag ano ka? Pag day tour po, 100 po. 100. So yun nga yung nakita namin kanina sa labas na may fishing tsaka boating. Kasama na yung sa bayad. Pero pag sa public, may public area po kami ng water. Parang ang entrance po dun is parang 75. 75. May overnight din dito. Meron din po. May overnight din dito. So yun. So sa couples. mahal na araw dinadayo to. So yun mga ka-flavoreds, try nyo rito sa may, anong lugar to sa Quezon? Dolores Quezon. Dolores, Quezon. Okay, good. Check na natin maya-maya itong area nila, ha? Dito lang maya-maya. Bounce! So ito yung pinagmamalaki nila rito na 7 Soro Alagaw Salad. Ayan. Ikaw po mamimili kung ano yung lalagay nyo, no? Ayan. Nilagay ko lahat. Lahat. So ito ginawa na ako. Titikman natin, ha? Tikman natin, ha? Kung anong lasa. Ano yung mangang dyan, ikaw, Nay? Yung ano, yung bawang. No, hindi ka makapagsalita. Bawang. Sarap. Hindi totoo yan. It's 7 sorrow. When you eat it, it will turn into joy. Really? Will you please repeat it? Actually, tama yung sinabi. Ang sarap. Sarap. Ano ang video? Pipino yata yan. Kamyas? Kamyas. Ito ano to, yung kanyan? At tsara ba to? Ito pa lang. Ayan. Bawang yan. Bawang. Bawang. And then ito, hipon. Ito ano to eh, luya, yung kanyan luya. Ito ba? Ito. Gusto ko pa ulit. Ayan. Sarap, masarap siya. Unang tingin mo parang nganga. No? Gagi, iba yung nga. Tanga! Iba yung tanga! Sorry. Tama kayo. Ako naman eh. Ibig ka na sa mama. Pagkain yan! Sarap, oh. Legit. Wala na, finish na. The best. Tikman mo ikaw, tumingin mo naman. Ayoko. Second try. Sarapan talaga ako, promise. We. Ibo! Bakit talaga masarap eh? Herbal yan eh. Lahat ng herbal masarap na ako. Okay lang kayo dyan, So yun, tapos lang namin kakakain. Pahinga na, hindi iba nagbihis na. Dahil maya-maya, ayan na, ayan si Ninong, oh. Ready for jump na yan. Liguan time na. Okay, good. So yun, trinay ko na yung pool dito. Grabe, ang lamig.
Parang may yelo yung tubig. Ayun, no? Parang may yelo yung tubig, Wisit. Ano ka, bakla? Ang sarap. Yung sa init ng biyahe namin. Tapos, itong pool na to. Galing Bukal to nang, di ba? Sobrang lamig. Ayan. Running water ito. Pinaganohan ng tubig. Grabe. So yun, mga ka-flavors, try nyo pumunta rito. Dito sa may Quezon. Promise. Yung mga gustong mag-camping, mga kalikasan ng trip, bagay na bagay sa inyo dito. Okay, good. So maya-maya, update na lang. Bounce! So yun, pupunta kami sa falls. Ito yung mapa. Tinignan na nila B-Boy pero hindi nila naintindihan. So diretso pa rin kami rito. Sir, punta lang po kami ron, sir. Punta lang po kami. Hi, Boss Rigor. Ayan, kasama si Boss Rigor tsaka anak niya. Ayan, hindi, video to. Ayan, kami sa falls. Kung nature tripping kayo, tama ba pagkakasabi ko? Ang galing mo talaga, Bright. Bagay na bagay itong lugar sa inyo. Ayan, no? Mapuno. Tahimik. Solo nyo. Then yung pool nga sobrang lamig. So, update na lang maya-maya mga ka-flavors. Okay, good. Bounce! Arya! Hoy! Walang mag-aapunag at wala nag-uumagahan! Ba't ka sumisigaw? Galit ka? Hindi lang yung kalabang. Hoy, Edward! Paano ka po? Edward, putang ina mo naman. Alas man ang buwanga mo, ha? Edward! Utang! Ayun na, utang ina. Utang ina mo. Gonggong ka pala eh. Tado to. O, ikaw mauna. Ikaw lumapit. Medyo wag ka rin eh. Ikaw na nga, Apol. Ano yun pa, ah? Hilahin mo ulit pag ganun. Ilahin mo ulit. Recall mo, Joshua. Yan. Halika muna, Tol. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Gunggong! Tabi-tabi po. So, bye-bye. Sige na, tulog ka na. Wisit. Ito, bago ka makarating sa falls, ito yung dadaanan mo. Boss, madulas ha? Yan, dadaanan mo. Dahan-dahan lang. Yeah. Uy, yung dulas! Ayan. Teka lang, ubarin ko yung tsinelas ko. Ayun. Nakakatakot dumaan, sobrang dulas. Bakit yan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Kailangan naawa ka pa dahil yung dadaanan mo yan, no? May mga lumot-lumot. Naawa ka rito pero hindi ka naman sigurado kung matibay ito. Pukin na nga una. Grabe naman nakaisip ng daan na to. Ano ba pakialam mo? Parang ayaw magpababa. Bawal si Ninong nga rito. Ayan. Grabe, nakakatakot. Ayan. Grabe, trippings dito. Uy, dulas. Boss, maano rito ha? Ayan. So, ayun na sila. Nauna na. So, yun, bago kami pumunta rito. Ayan, babanlaw muna kami. Okay, good. Putang ina, may sabot na tayo, ano? Ang tibay nung ano, tinira yung bata. Ayan sila. So ayun, pag ikaw malakas ang trip mo at makulentong ka, pag nagkamali ka, ayan, dead spot. Yung mapun sa langit, ha? Comatose, ang pinaka mababa. Okay, good. Ano yun, Kiluwa? Dito masarap.
Hindi siya. Mainit. So yun, tatanong si Edward tsaka si B-Boy. Lumipat kami. Go! Gano'ng kalalim yan dyan? Huwag mo tagalin sa lamin mo! Ay! Sid, kaya mo yan, Sid. Pag sumabit ka naman, di naman masakit yung puno! Saan ka sabi dyan? Sa dahon? Oh! Angat yung tubig. Oh! Kiluwa! Ikaw na! Kiluwa! Ikaw na! Hiluwa yan. Hiluwa. Baka pati pagtalon mo. Mabagal. Hindi mo na kailangan slow mo ang cellphone. Sasabit ka talaga. Bumelo ka! Tapos patras yung talon! Pack up na kami rito sa may falls. Balik na kami sa pool. Okay na. Ganda rito. The best. Nung pwede palang tumalon dun dati. Eh sinarado lang dahil nagkalbagyo. May nasira yata ang bato kaya bumabaw yung babaksakan mo. Pwedeng tumalon daw dyan. Kung maayos pa, tatalon sana kami. Ayan, so akit na kami ron. Balik na kami. Update na lang maya-maya. So yung mga flavors, pack up na tayo. Yun. Solve ang isang araw. Salamat sa inyo, UFP San Pablo. Pinasaya nyo ang buhay ng mga taga Master Pep. Salamat sa pakain, sa paliparan, and then syempre may resort, pa-swimming. Salamat sa pag-aalaga nyo sa grupo ng Master Pep. Ayan. Then syempre, kausapin natin sila para magpasalamat tayo. Okay, good. Teka lang. Salamat po sa inyo, boss. Ha? Sa ulitin, kayo naman minsan ang dumayo sa amin. Okay, good. Okay, good. Salamat. Boss, salamat ha. Salamat. Till next time, magkikita pa rin tayo. Magsasama tayo sa paliparan ulit. Okay, good, boss. Boss, salamat sa inyo ha. Next time ulit, magkikita tayo. Okay, good. Bounce. At dito na po nagtatapos ang araw nating malupitang kakulitang paliparang paliguan vlog ngayong araw na to. So yun, enjoy lahat. Apakasaya. Worth it lahat ng pagod namin ngayong araw na to. So ulitin ko, salamat UFP San Pablo. Solid kayo. So kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe, like, share, comment, and hit the bell icon for updated video. So paano mga ka-playbirds? Bounce!